Hi everyone, this is me, Teacher Adeline. For today's video, tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng ILAW lesson plan in just 5 minutes. First step, pumunta ka sa Google at i-type nyo lang chatgpt.com. And then after that, dito tayo maglalagay ng prompt at mag-add ng files. Click nyo lang po yung plus sign and i-upload nyo po dito yung template ng ILAW lesson plan. Or kung ano yung template na with logo na galing sa school nyo. Tapos type nyo lang using, tapos piliin nyo po yung documents. And then yung prompt na ipapagawa nyo dito. Ilalagay ko na lang yung prompt dyan sa comment section. And open nyo lang yung bow ninyo. At i-copy nyo po dito yung competency na gusto nyo gawa ng lesson plan. At i-paste nyo siya sa last part ng prompt ninyo. Kapag okay na, click nyo lang po yung arrow na nasa gilid. And magantay lang tayo ng mga 1 minute para siya mag-generate. At ayan na po, nag-start na po siyang mag-generate. And voila, ito na po yung ating ILAW lesson plan. Ang kagandahan dito is yung format at yung design is hindi siya nagbabago. At para naman ma-download mo siya sa laptop mo, click nyo lang po yung arrow na nasa itaas. And ayan na siya. So, pwede mo siyang i-edit depende sa gusto mo. So, ayan lang po for today's video. I hope nakatulong sa inyo ang video na ito. Please don't forget to like, follow, and share our Facebook page, BFAM. Yan lang. Bye. Thank you for watching. Like and follow for more.